open. Sige, Madel, halika po. Wait lang. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate. Nanay Remy, at eto po ang inyong... Harap na tayo dun. Dito, Mother, booking! Dito kay Mother, dito po tayo, Nanay, dito tayo. Ayan, ang inyong booking! At syempre, meron din kayo. Huwag nagmangmanag. Meron din kayong cake. Ayan, may cake din kayo. Mother, pahal po. Birthday. Ayan, nagulog kayo. Oh, naiyak si Mother. Hindi naiyak. Masaya. Mumay lang nakipay-pay mo manang. Meron din kayong fruit basket. Ayan, sumahal po. Ayan, dapat niyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Okay! Nanay Mary, bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Hindi maririnig yung wish ko. Happy birthday! At syempre, meron pang isang candle na dapat i-blow. Another wish, Mother! Ito ay galing din sa inyong family. Oh. Ayan! Ayan! Larger
Ayan. Ayan, syempre, mother. At dahil dyan, meron po bang gustong mag-message? First, greeting! From Kuya Yong Ho. I would like to greet you happy birthday. More birthdays to come. Stay safe, eat more, and be healthy always. We love you, Lola. Hope to see you all soon. Yan, kay Lola yung... Wala kayo! Yan, ni Lola. Wait, first wish pa lang ni. Nagadusan na eh. Dear Nanay Mary. JMMK yan. Second wish from BJ. I'm sure you've grown bored of counting your years. May these years be long and filled with excitement. Greetings, Lola Maria. I wish you continued happiness and good health as you are now. Greetings on your special day. May you have a long and healthy life ahead of you. We've all delighted to have you here. May your birthday make you feel like you're back to 22. Na ako. 82. Ulit ang 22. Ayan, from BJ. Your favorite grandnephew ka, no? Well, latuan daw kay gawin ko, adobo nga manok. Next! Ay, sa akin, tula-tula. From Ira. Happy birthday, Lola. 82. Ibig sabihin, 82 years ka lang sinamahan, sinustain, at bless ni Lord. And during those years, ipinakita niya ang kanyang pagmamahal at pag-aaruga sa inyo. Dahil ngayon, sineselebrate ulit natin ng iyong birthday! Mga ate! Ang tanging may i-wish ko po sa inyo ay una, talo atoy talo. Saan kayo mag-umutan mo? Huwag niyo lang stressin nyo. Well, first Ajay. Amen. Hallelujah! Lalo ni Kuyang ko na. Huwag nyo na stressin yung sarili nyo. Kapag may gusto kayong gawin, Pagawa mo kay Ira. nagado kami nga magaramid na eh. Basta nagado kami. Nung mabalin, kanain ka lata nga, agisam. Tapos, kan positive thoughts lang. Nanyati, mga gyudita, diba, sumurok dito'y kwa. Marijay. Wen, sumurok dito, rumarijay. Kasi lang, kuna nang urod ni nanay. Kasi jay ka na. Uwi na. Okay. Ikadua. Sa kayo at pambangadan. Nanyati, bawal kanyayaw. Nga kanan, inuman, menoramidan. Siyempre, iwasan yun Tapos, saan kayo nga? Saan yung baybayan natin sa radio? Saan yung debatan dagi jay? Ag-agas yun. Kunada nga rad, diba? No i-wish na kayo tikwa, good health, si kayo mathan yung mga asikaswan at tabagiyo, diba? Useless lang. So nga ipag-pray na kayo, dapat sa banyo magti, ara kami. Next! Last! Madel na. Basi lang ata, may isa ko. Pangatlo, saan yung nga naglapatan nga, love namin kayo. Hindi man kayo nabiyaan tikwa, ti anak, kaya nagato kami mga anak yun nay na ako. From Lula niya dyan, Lula Tinang, ang Marike, Lula Aning, kaya Tatay Ernesto. Ay na, nagadun sa tikwa, anak ka na po yun. Si kayon ati, Lula Minga, do anak ka na po ng baby face na ta. Ayan, sana all. Agraro si Chicks Five. Tapos may tiko na skin na kay sa kanya. Siyak sa tikwa, 82 lang. So kadyahan yung aliplipatan. Again, happy birthday! Love you. Sino next? Happy birthday, Ante. Praying for good health and long life for you. Stay safe always. We love you from the Bumang Loves. Next, Pastor! Message niyo po. Aldaw yung amin, kabsat. Itiday ito yung aldaw. Happy birthday, Nanay. Mama Mary. Nanay ba? Mama Mary. So, gyaman tayo ti Apo Diyos, itiday ito yung kanito iti unag iti 8 ket 2 atawan
iti panagdibuyo, anon nga maiparit, ag boyfriend. May parite. Ang boyfriend. Ni Apo iso timang tidak kalunay nga rag-o, salon atyo. Dagiti panagong-unget yun, agunget kayo lata. Haan ko namin pastor katay, bungalat naman. Ang tanong na ungunget na pigpigsa pa. Mga gungunget kayo lata tapno mangisoro kada kami. Mang bagbaga. Kat iti ayat yumot kan kinaanos yo, dakkel unay nga pagyamanan ta source kayo ti pamindisyon ti ado. So, iti sa uni Apo Diyos nga mabaling ko nga mabasa from the book of James chapter 1 verse 17. In every good and every perfect gift is from above, coming down from the Father of light, which whom can be no variation, neither shadow that it cast by turning. So ni Apo Diyos, itinangtad kada kayo, tinawadwad nga taw-tawan, iti panagbiagyo, tapno ti kasta, adupay nga pamindisyon, ti ipaay na kada kayo. God bless ante, kag kuma adupay nga taw-tawan nga makadwala kayo pay salon at ragsak, ken iti adupay nga pamindisyon nga ipaay ni Apo Diyos ti panagbiagyo. So, happy, blessed 82 birthday. Lola, happy birthday! You're an extremely wonderful person in our life. On this day, I pray that God will bless you abundantly for all the important things you have given up just to put joy and happiness into our heart. We wish you all the best, health, and happiness, not just today, but always. I love you, Lola. From Tita Eva with love. Nada ni Moksan. Asan mo? Happy and blessed 82nd birthday, Auntie Marcy. We wish you happiness, good health, and many more years to celebrate with your loved ones. And kayo una nagpapaka-stress or agbanbanog, Auntie, just enjoy your life. Kanayon mo panunutan, at ito'y kami amin nga kaanakam, nga agay ayat kanta. Ado ti kakaanakam, nga nakapalibot kan ka, nga mang tarakan kan ka. So nga, enjoy mo lang amin nga madama. Be happy and no stress. Inayayat na kayo nga Auntie Mi. Happy birthday ulit, Auntie. Keep safe and take good care. I love you. From Tita Eva. Ayan, next. Wow! Sana all. Gatante. Gatang tiara. My name is... naging English, diya ka mo English. Happy birthday, Lola. Amen. Yo. Matuon niyo? Diyan ka mo. Jack Dubai mo. 82. Happy birthday, Lola. Number 1. Ang kayo agong umutan. Manang. 1. Number 2. Take your medicines. Okay? Number 3. Thou shall not drink wine or arak. Mabalin ng sikret lang. Basi-basit lang. Okay? Number 4. Ang kaigbang-banga din. Tano, mapagraduate na kami pa nga papuyo. Kami nga papuyo. Number 1 siya. Siyempre. Ito na ako nag-graduate. Sidigan. Sinigan. Graduate ako. Nag-march siya kayo pa. Mapantay pa yung bagyo. Wawan. Okay? Mag-iingat po kayo palagi. One? Wow, Nanagan nyo napo. tibag pili. Happy birthday, Lola. Love you. Etay. Dahil yung ba'y kayo nagpakis? Awana. Okay, so yan po ang kanilang mensahe sa inyo po, Mother or Nanay Mary. Ayan. At syempre, ano po ang inyong masasabi po sa nagbigay po ng sorpresa na sila si Tuks, Madel, BJ at saka si Ma'am Remy. Ayan. At syempre, dun sa food, di ba? Si Manang Roma and Sir Bong. Ayan. From Texas, USA. Ayan. Ayan. So, ano po yung mensahe? Nagsasaw. Ay,
pasalamat ang ati. Ato nga, ay, ada kanya. Adungan anos da. Lalo-lalo na kiniutok. Madel, ni Remy, ni Roma. Salamat. Yeah! Masaya, mother! Masaya. Ayan, dala natin ang isno dito sa Pangasinan! Diba? Saan kayo galing dating abroad, mother? Saan? Sa Hawaii. Hawaii? Asin nga sabon yun na. At syempre, hindi lang yan. Meron pa tayong isang sorpresa para kay mother. Ate, halika. Dito ka. Pakihawakan ko para kay mother. Ano na lang? Go. Halika na. Dito. Okay, mother. Okay, mother. So pagbilang mo ng tatlo, dapat nakatago na kayo. Wala natin ang dito ang wawawin. Okay? So, pagbilang po ng tatlo, pakihila po ito, mother, ha? Ay, susap. Yan na! Okay, 1, 2, 3, pakihila! Sige, mother! Sige! Ganito, mother. Sige, mother! Sige, mother! Pakihila! Madel, BJ, at saka si Ma'am Remy. Ayan. Galing po sa kanila, pati mga food dito. Ayan, at syempre, masaya, mother? Masaya. So, wow! Ayan. Thank you, ate. Wala ako? Akin na ako magawa. Oo, wala ka na. At syempre, mother, pakihawakan po, tayo ay magpapakilala na ulit, okay? Okay. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Parties, thank you ulit, Ma'am Remy, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid po natin ang surprise ang nais yung pahatid sa inyong Nanay Mary. Ayan. At syempre, gaya po ng sabi nila, ang dami niyo pong mga anak dito. Apo, ayan. Marami pong nagmamahal sa inyo, Nanay. Well, Naduda. aduda. Kunan ng arya po yo. Nga kas daawon ka 2082 na nagmay-metag skin mo. Nagro si Chicks. Ayan. So, salamat. Happy birthday. Ma'am Remy, all the way from Toronto, Canada. Ayan.